tao na makakakilala sa Panginoon ay maging mature spiritually at maging yung buhay maging kahawig ni Kristo, Christ likeness, through their daily attitude, character, personality, and everything. Sabi ko nga, yung ikot ng isip, yung tibok ng puso, yung ramdam ng balat, puro tumutukoy sa Panginoong Hesus. Nakukonsider lagi na siya ay Kristiyano at siya ay kasama, siya ay dala-dala niya ang pangalan ng Panginoong Hesus sa buhay niya. The slogan relates to the church name. It is our primary intention and focus to inwardly touch the lives of the lost to know Christ, develop intimate divine relationship with Him, and grow into spiritual maturity and Christ-likeness. Kaya ang touching lives, actually walang pinipiling klase ng tao. Ikaw man ay trabahador, ikaw man ay vendor, ikaw man ay taga-squatters area, ikaw man ay manager, engineer, negosyante, lahat yan ay welcome. Kinikater natin lahat yan. There was a time when I was reaching the people in yung sa mga barracks at saka yung squatters area. Sabi ko sa sarili ko, Lord, talaga bang dito mo ako itinalaga? Kasi yung mga taong ito parang kung sino-sino lang. Parang syempre, sa damdamin ko, bilang tao, professional, dapat siguro nire-reach out ko ay yung mga professional din. Pero, alam mo, ang tugon ng Panginoon sa tanong ko, ang sabi niya lang sa akin, sa isip ko, doon kung hindi mo pupuntahan ng mga tao na yan, sino yung maglalakas loob na pumunta dyan? Sino yung mayroong kapasidad na pwedeng pumunta dyan? Kaya simula ng oras na yan, lalo akong nahamon. So meron tayong mga bina-Bible studies na mga construction workers sa mga barracks, yung mga squatters yung mga sa squatters area, kagaya doon sa Sariles doon sa Barangay San Rafael. Napakaraming tao doon na pinupuntahan natin. Yun nga lang, dahilan dito sa pagsabog ng Taal, dahilan dito sa COVID ay medyo napahinto tayo sa pagpunta doon. Pagkatapos ng problemang ito ay babalikan natin. Napakaraming nangangailangan ng mensahe ng Panginoon ng kaligtasan doon sa mga lugar na iyon. Okay. So ito yung logo natin. Ang logo na to, actually hindi mukhang logo, mukhang poster. Pero makikita mo dito sa logo na to, merong puno. This is the vine, the main tree, which, isa-isahin natin mamaya, no? So, babalik-balikan natin. Our logo consists of several items. The tree with leaves represented by hearts and hands. So, ito yung tree, ito yung mga leaves, represented by hearts and minds. Ayan. Hearts and hands. The main body of the tree represents God, the true and only vine where all creatures are connected. Kaya itong mga branches na to nakakonect doon sa main tree o sa main branch. This represents yung ating union with the Lord. Okay? The branches represented by human hands raised upwards, representing praises to His Creator. Kaya yan, nakakataas sila. Kasi it's a sign of doing praise and worship, offering ourselves to God. Then the Bible at the bottom of the vine represents God's divine instruction and serves as foundation for every action of human or the branches. Ito, yun yung Bible. Ito sa ilalim, medyo, yung brown, medyo dark, hindi masyadong na-identify. Later on, ipapolish natin itong logo na to para magmukhang logo. And then, the heart on top of the vine, representing the heart of Jesus, where all human minds and wisdom emanates. Doon daw nagsisimula ang karunungan ng tao, yung puso na ito. Yan. So, it is the heart of Jesus, the foundation of touching lives. And then, at the middle of the heart, you find the cross. The cross represents the cross of Jesus that redeemed the whole world in His sinful life. Ayan. And then, sa ibabaw ng heart, na andoon yung kalapate. Hindi makita, hindi mukhang kalapate. Later on, nagiging kalapate. Notice yung kalapate nakadapo.
hindi lumilipad. It is a sign. By the way, in the Bible, the dove represents the Holy Spirit. So, ganun din po dito. Now, yung kalapati nito nakadapo, hindi lumilipad, represents the permanent indwelling of the Holy Spirit in the hearts of the repentant human being. Nakatira dito sa ating puso ang banal na Espiritu, hindi siya lumilipad. Ibig sabihin, hindi siya aalis, permanente, nandiyan na siya kung totoong tinanggap mo ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas. It is a contrary to the teachings of other denominations. Okay? So, nandyan lang siya. So, generally, this is our logo. Ayan yung pangalan natin. So, nakalagay lahat dyan. Okay? Ayan. So, the cross, the dove. Okay, the logo as a whole represents man's pursuit of real happiness and inward joy that will result to outward satisfaction. Such can only be found if spiritual divine relationship and union with Christ is established. Sa mga preaching ko, lalo na pag dumating tayo sa serye ng Ephesians, lagi kong tinatalakay na ang una dapat masatisfy sa atin, yung inward joy, yung pangloob at pagkataong kaligayahan, bago natin makuha yung outward satisfaction. Ang pagkakamali ng karamihang tao, nandun tayo lagi, hinahanap natin yung outward satisfaction without getting the inward joy. Ibig sabihin, yung joy hindi mo pa nakakamit, posibleng napakaganda ng suot mo, mukha kang masaya, pero sa loob, napakalumbay mo, napakalungkot mo. Kasi nga, wala pa yung inward joy. And what is that inward joy? This is the presence of the Holy Spirit in our heart. So pag nakuha natin yung inward joy, everything else will follow. Outward satisfaction. Kaya kalimitan sa ating mga tao, hindi nasasatisfy sa buhay natin. Madami mang pera, maganda yung bahay, maraming gadget at sasakyan, yung satisfaction very limited. Kasi walang panloob na joy. Happiness meron, joy wala. So yun ang napakahalaga, yung inward joy. Yun yung pundasyon ng lahat. So yun ang isa sa ating objective na mailipat sa mga taong ating mamimit along the way. Right. Such can only be found if a spiritual divine relationship and union with Christ is established. Mangyayari lang daw yun, makukuha lang natin yung inward joy kung ma-establish ang divine relationship at yung pakikipag-ugnay sa Panginoong Jesus. That is the only key. Okay? Kaya, we will touch their lives. Okay? The real satisfaction and fruitfulness of life can only be experienced if we will remain united with Christ, the only and true vine, as the source of life. We will remain united, mananatili. No? Manatili. Kaya yung pagtawag ng Panginoon, kinakailangan matapos nating lumapit sa Kanya, sabi doon sa Matthew 11, "Come to me." And then, doon sa John chapter 15, "Abide in me." Sabing ganoon. So, hindi natatapos na lumapit ka sa Panginoon. Ang sumunod na proseso, tumira ka sa Kanya, manatili. And that is our objective. Kaya, we will reach them, we will touch their lives, and then we will let them live for Christ. Okay. Now, this is our process and strategy. It is required, it is necessary, and very important for a church or for any organization to have a process and strategy. Maraming simbahan na natayo, maraming organization na naging successful sa una, pero along the way, at the middle of the process, nawawala, bumabagsak. Bakit? Simple lang, walang process. Maraming simbahan na pagdating sa kalagitnaan, nandyan na yung mga tao hindi alam ang gagawin. Mamumulot ng sistema, maghahanap ng manual, bibili sa bookstore, at yun ang ituturo sa discipleship. No. Sa simula pa lang,
dapat binubuo mo na yung process at estratehiya mo. Alam mo na ang gagawin mo. Para pag nakatapos ka ng isang process, uy, eto na ang susunod. Nandito na ako sa stage 2, stage 3, and so on. Hanggang sa makagraduate. Nakaplano na, well-organized na dapat. Nakapalis na dapat. So, ito yung ating sistema. And this is the diagram. We have the system called Assure, Equip, Send, Enrich, AESE. Assure stands for stands for assure, which means evangelism and assurance of salvation. Ito yung reaching the lost. Dito natin sila tuturuan. Okay? And then, equipping. Part, syempre niyan, yung touching their lives at the middle of this. And then, equipping. Yung mga nakakilala sa Panginoon, meron diyang pipiliin ng Panginoon na magko-commit into the leadership. Yan ang ating i-equip, which is a process of discipleship and equipping class. Yung ginagawa natin ngayon na pagtuturo, this is part of the equipping class or discipleship, wherein matuturuan about leadership, ipapakilala eksakto ano ba yung simbahan, and so on. Now, pag sila'y natuto na at naandun talaga yung commitment, ipapadala natin sila into a so-called on-the-job training or sending. Sila mismo gagawin nila yung evangelistic activities. So, this is the implementation of each one disciple, one process. Mamaya yan. So, yung mga nag-commit, sila ay pupunta sa iba't ibang lugar at mag-share din ng gospel. Okay, so OJT, papunta na sila sa pagiging formal na lingkod ng Panginoon o yung paglilid sa church o yung pagiging pastor kung sila ay tinatawag. At pagkatapos ng sending, pupunta tayo sa stage 4, which is enrich. This is the mentoring and the monitoring part. Wherein dito, yung mga nag-commit na maglingkod sa Panginoon, ito yung advanced learning. Dito sa enrich part, ituturo natin dito yung doctrines, yung theology, yung eschatology, yung apologetics, yung iba't ibang klase ng church denominations, ano ba yung kulto, ano ba yung hindi kulto, bakit ba may mga ganito, and perhaps, yung iba pang malalalim na katuruan sa Biblia, kagaya na rin ng church planting. Ano ba yung talagang ibig sabihin ng church growth? So, dito yan sa Enrich. Trabaho po ito ngayon noong pastor. So, ibig sabihin, kahit dumami na yung naglilingkod sa Panginoon along this process, iisa-isahin pa yung puntahan at i-monitor ng pastor. There will be perhaps once or twice a month na mentoring process wherein tuturuan. Pagdating mo sa enrich process, para kang nasa Bible school. Mas malalalim at reflective ang pag-aaral dyan. Okay? Hindi na siya elementary process. Okay? So, yan po ang ating process and strategy. Sa kasalukuyan, actually, nandito pa lang tayo. Assure and equip. Wala pa talagang nasisin. Okay? So, ito na yan. Assure covers the process and programs of evangelism. So, ito na yung diniscuss ko. Siyempre, ang primary objective natin dyan, masigurado na may kaligtasan ang tao. It is the foundation. It is the foundation. Pag walang kaligtasan ng tao, pwedeng maging sympathizer lang yan eh. Darating ang panahon, mawawala yan at mawawala. Magsasawa yan. Kaya minsan may tinatawag silang salitang backsliding. Pero sa totoo lang, walang backsliding sa totoong Kristiyano. Kasi ang problema doon, kaya merong parang nagbabackslide ang tingin natin kasi hindi na-assure yung salvation. Pero ang totoo, walang backsliding. Kasi hindi ka po pwedeng bumalik dahil kung totoong tinanggap at kilala ang Panginoong Hesus, hindi ka mawawala sa Kanya. John chapter 10 verse 30. Okay? Equip. So this is again the discipleship process. So ang target at objective is to edify the believers, lalong palalimin, and to prepare them for service in the ministry. Para ihanda sila sa paglilingkod, a higher calling in the ministry of the Lord. And of course, the sending. So, ayan, go. Ito yung go of the Great Commission and the reaching the lost of our slogan. So, dadami na, magkakaroon na ng mga katulong si pastor na maglilingkod sa Panginoon. Sana lahat tayo ay maging katulong. Okay. And then, ito nga yung enrich. This is the advanced learning.
Okay? This is the monitoring. This phase is the longest of the 4 processes and shall be done simultaneous with disciples' activities of assure, equip, and send. So, tuloy-tuloy po yan. Hanggang nabubuhay sa lupa. Hanggang tayo nandito, hindi matatapos ang enrichment process natin. Okay. So, ang vision ng church, a church that is spiritually matured, responsive to spiritual needs of the community, and ready to engage in church planting ministry. Isang mature na simbahan sa aspetong espiritual na nakahandang tumugon sa espiritual na pangangailangan ng komunidad at nakahandang makabahagi sa pagtatanim ng mga bagong simbahan or ministry. Very active vision na ito. Okay? Mission. So, ito siya sabi ko kanina, to gather, revive, and empower the faith of the brethren who had been scattered for a while like a lost sheep. Titipunin natin ulit sila. Okay? Para pagbalik ng Panginoon, sila ay makakasama. Vision, to disciple the brethren and equip them to become servants of Christ, become ministry leaders, missionary workers, and church planters. This is the application of our general vision. Okay? Then, ang goals natin, ito, to develop 20 spiritually matured leaders at the end of 2019. Very specific ito, pero hindi natin ito na-achieve. Bahala ang Panginoon. Siya ang mag-a-achieve at magbibigay ng mga yan. Ng fulfillment ng goals and objectives na ito. Okay? Yan. Okay, so, pansamantala, natatapos ang ating introduction sa ating video streaming. Ano ba yung touching lives? Paano nagsimula? Ano yung tinatakbo nito? Sa susunod na video natin, ay i-discuss ko naman yung tinatawag natin yung statement of faith o yung mga paninindigan, yung mga paniniwala ng Touching Lives Christian Church.